Small, versatile, and ready to switch things up. This is Boya Magic, your transformable AI-powered mini wireless microphone. One mic, 4 forms. Welcome back! Okay, so ito yung ano natin? Boses natin. Boses na natin pagka wala siya yung bago natin mic. So ano lang to, parang built-in microphone ng cellphone. So this is how it sound, no? So ngayon naman, ipapakita natin kung paano ang sound niya pagka gagamitin na natin yung bago nating mic. Okay? Yung mahaba, yung basta yung may AI-powered na mic ng Boya. Yung salon. Okay, so ito na. Susubukan natin. Ready? 4, 3, 2, 1. Alright, so ito na, tinatry natin ngayon yung handheld niya. So, kung ano yung naririnig nyo ngayon, ito na yan. Pero kasi kami hindi pa namin naririnig. So, mamaya namin maririnig after ng testing natin. Ayan. Anong masasabi niyo sa sound quality? Anong masasabi nyo sa sound quality as of now? So, ako to, ito yung boses ko, no? At ngayon, try natin kay Murph. Anong masasabi nyo sa itsura ko? Ay, hindi. Sa boses ko, guys. Compare kanina. So, palagay ko, mas maganda siya ngayon. Yung quality niya. At na-enhance siya. At dito naman tayo kay Ma'am JC. Hosting naman, hosting. Kaya natanggal! Hello! Shout out nga po pala sa mga viewers ni Merv TV at Kabalan Adventures! Ayan. Okay, so ito yung tunog ng handheld microphone. Ngayon naman, itatry natin yung tunog ng lapel, yung clip-on. Okay, let's go. Ayan. Alright, so ayan na, grabe. Ayan, okay. So this is how the Boya Magic sounds like sa GoPro. So I'm using GoPro 9, Hero 9. At I'm sure ganito rin ang magiging tunog niya sa DSLR. Ayan, so I'm using the lapel mic. And yung isa naman, nandun kina JC at kay Murph. Ayan. So, ayan. Try natin siya kay Murph, ha? Bigyan natin kay Murph. So, yun nga po, guys. No? Magandang araw sa inyo. Siyempre, kasama ko si Simple JC TV at si Kabalan Adventures. Fresh from Canada pa yan, no? Amoy Canadian. Amoy Canadian. Canadian pa yan. Yun, so sinubukan nga natin sa yung Boya dito sa 3mm sa action cam na GoPro 9 ni Kabalan Adventures at grabe. Kayo na mismo ang musga kung gaano ka-quality ang kanyang tunog, guys. Ayan, dito naman tayo kay Simple JC. Yan, kay JC tayo. Kita nyo naman po kung gaano kami ka-supportive sa pagbablog. So, ilagay nyo po sa comment section kung deserve din namin ng Boya Magic. Ayan, napapalibutan ako ng mga gwapong mga kapampangan. Ayan. Dati, actually, Oo. dalawa itong maandar ngayon, no? Tag-isa tayo. Oo, ayan. Dati, sa YouTube mo lang nakikita to, sa Nagpapakit Facebook, si, di ba? si Merv TV. Sa Facebook mo lang nakikita. Dati po napapanood ko lang si Merv TV na Ayun, katabi mo nagbabalot na. ng mga handa. Kaya abangan niyo po siya sa mga susunod na handaan dito sa Pampanga. So, ayan mga kabalan, no? Nakita nyo, that's how it sounds like, no? Sa lapel mic, no? Using our action cam. At I'm sure ganito rin ang tunog ng DSLR, no? Ang Boya Magic Microphone 4-in-1 ay brought to you by Nueva Energy Solar. Ayun. Alright, ayan mga kabalan, no? So, nakita nyo naman kung gaano kaganda, gaano ka-convenient, at kung gaano ang voice quality ng Boya, ka-crispy ang boses or audio ng Boya Magic, no? And meron kaming bago na discover, pwede Tama. palang gawing magnet. Magnet. Gagamitan mo lang ng piso. Tama. Kasi may mga, di ba sa mga ibang mic, nauuso yung Oo. magnet Yes. plus. Pero sa Boya mic, hindi pa pauli yan. Kasi, bakit ka mo? Magnetic na kasi siya. Magnetic na siya. So, meron na kayong barya, palag-palag na. So kung ayaw, mga peto, so kung ayaw mo siyang i-clip, pwede siyang ano na lang, no? Gawin na lang. Naka-sweater pa si naka-sweater pa si Merv TV. Grabe. So, ayun, no? Sabi nga kanina, kayo na mag-judge if sulit ang mag-invest ng ganitong klaseng mic. Ayan. So, paalam na po kami. Hanggang dito na lang po muna ang aming vlog. Maraming salamat sa lahat na nag-stay tuned. At sa mga followers and viewers ni Merv TV, maraming salamat. Viewers at followers ni JC, Simply JC TV. Ayan. And, ayan. So, maraming Siyempre Yes. naman. Vlog for today.
ang Nueva Energy Solar. At syempre, thank you rin sa ating pinuntahang venue, ang coffee shop. Ang Pour Over Coffee Shop dito sa AUF. Ayan. Okay, so thank you so much. Maraming salamat. Once again, this is MJ Mendoza. You are watching Kabalen Adventures. Bye. See you in our next vlog. Solid, di pala natin kailangan gumamit ng piso. Ayan no. Ito yung mismong magnetic clip niya, nilalagay sa loob ng damit. Yun no. Ito yung magnetic clip. Ito yung sa loob ng damit. Galing. Oh. So meron na siyang provided, di mo kailangan gumamit ng piso. Ayos.